Morning guys. Today is Monday, June 24. Ngayon yung binyag ni Holly. Tulog pang ating bibinyagan. Thank you, Kuya. Si Mama, pinapasukat ko ng susutin niya. Gusto niya mag-white yung dala ko. Tapos, etong sandals. Ay, wala na tayong memory. Guys, nakabihis na pala kami. 10:30 yung binyag. And yung damit ko ay hindi to pang simba. Pero mga damit ko kasi ay mga backless. Kasi nga, mang init-init dito. So, ang gagawin ko na lang, ito yung ito siya. Ganyan. Sa likod sana, okay lang. Ayan. Kasi sa harap, medyo revealing siya kasi, ayun, may pagay. So, ganunin ko na lang siguro. Tapos, meron akong scarf. So, during sa binyag siguro ni Holly, ang init na ngayon, as in, sobrang ganun ko na lang siguro. Because this is not allowed. No, not to wipe my sweat. No, I don't think so this is appropriate for the church. So, ganun ko na lang siya. Tapos, eto, itaas ko. Kasi, tama naman yan. Itaas ko. Kasi yung iba backless sa likod. Tapos, si Holly, ito lang yung white na meron siya. Nabili ko ito noon pa sa cotton, pero kasya pa naman sa kanya. So, itong susutin niya sa binyag. Kasi nung naghahanap ako ng white sa Australia, wala akong mahanap na white na plain. Ganyan lang. Ay, ito lang meron siya. Ang mga nahanap ko ay yung mga print. So, nagdala na lang ako ng isa pang damit, just in case mainitan siya dito. Kasi medyo makapal-kapal to, guys. So, yan. So, 10:30 ang binyag. So, dalhin natin itong scarf. Para hindi tayo pagalitan ni Father. Kasi tingnan niyo. Tapos naglagay na ako ditong Hollywood tape para naman hindi siya Mama, Marina, Ma! And si Mama, yan si Papa. Ay, oo. May offering kasi. Nagpapalit si Papa. Ano ba dyan, Mami? Mami, it's blurry. May patalik din dito sa baba. Nakita niyo siguro na ipit siya, guys. So, ganyan siya sa likod. Ulitin namin kasi nakaangat. Ayan, ganyan sa likod. Yung harap, ayan. So, ganyan talaga siya. Tapos si Mama, ayan na yung ating. Dala ko yung damit para kay Mama. Gusto niya mag-white. Sabi ko, sige, para pero sila ni Holly. Tapos yan. So, yan yung aming OOTD ni Mother. Come here, Mother. Holly, come here, baby. Ayan. The generation. Diba? Ayan, go da. I'm gonna have... Ay, Mama, picturean ko muna ka mo. Dalhin namin to. Mama, may dala kang towel? Face towel? Dito na tayo, guys. Kaya ayan, may balabal na tayo. And sinita lang namin si Sa, saka si Lola niya. Si Lola dito na sa akin. Okay? Pangalan niya, ididikit natin dito. Ang init. Andito na ang mga ninong at ninang. Ang ninong ni Holly ay yung kapatid ko, tsaka yung ninang niya ay yung girlfriend ng kapatid ko. Ayan, girlfriend ng kapatid ko. We have to wait. Nainip na si Sak. Init na sila. Oh, you share. Init na sila. Dito na pala kayo sa loob ng simbahan, guys. You share. Pawis na tayo, guys. Nahulog yung tali ko kasi hindi ko siya iniipitan. Nagputos na si Mama. Ako man. Nagtali ba ka? Nagtali na din ako. Ini. Inamulok pa yun. Tungkaling ng iyong panagkapos na ikinagmulpo sa iyo, asin dapat inyong maaraman na kunakay na yaon sa iyo sa namunang sa oras sa katapusan ng kanyang ginapa. Mga tukang at mga namaleta ang kalurangan. Pagpupulot sa iyo. Sa liwat, Diyos maray na ang kapot. Outside.
yung mga suot sa akin. Pati likod backless, tapos off shoulder. Ako, ito lang naman yung pitas. Ito lang naman siya. Ito sa may, ano ko naman, kasi ko tanggalin ko muna. Pag lumapit na lang ako kay Father, ilagay ko ulit to. Kasi para na kami nasa oven. Si Sak, lumabasi namin ni Papa tsaka yung kapatid ko. Kasi sabi, may himatay na kami dito. Kaya init na din. And si ate or backless sa likod. Tapos yung malaki pa yung hinaharap niya. Sa akin, wala naman tayong hinaharap. Bumili na si Papa ng tubig. Si Sak, nagpabili ng pagkain. Thank you. Only in the Philippines. Holy, binubunyagan ka sa ngaran ni Ama. Nasinin natin. Nasinin ni Espiritu Santo. Amen. Tayo. Kuya! Kuy! Powder, Yay! Yay! Let's go! Tapos na, guys! Dito kayo sa LCC. Pagawa kayo ng cake. Ganda na. Wala yung cake na gusto namin. Ito, nung bata pa kami, sobrang sarap nito. So, kuha tayo nito. May red pa nga nito, di ba? Nagutom yung bininyagan. McDonald's kami, guys. Order tayo ng McDonald's. Dito tayo sa Red Ribbon para mag-order tayo ng cake. So, order tayo today. Ayan, rainbow. Okay. Dito tayo sa McDonald's lunch. Nata may burger na tatlo. Ayan na yung spaghetti. Why we have a lot of spaghetti? Bakit? This is not us. Oh, I'll just do that. But I think for the number 19. Mom. Oh, okay. Ilagay mo na lang dyan, Papang price. Dyan lang siya. Thank you. Do you get two? I'll get that. Ayan, dalaking. So, mga order nyo. Ito mga order nyo. Mom, you got me started. What is that? Ayan, alaking to. Tapos, yeah, you have one of each. One of each. Yes. Alay. Nak, ano? Wala pa yung fork and spoon. Baba juice. Oh, wait. Mom, how this is. You want more? You want spaghetti? Gusto pa nilang spaghetti. Ikaw spaghetti pa din, kuya? Sa careful, ah. So, mag-order pa daw spaghetti. Pangalawang spaghetti ni Zach. Si kuya din mag-spaghetti. Nagustuhan niyo yung burger, yung chicken? Eto, yung burger na rice. It's not there yet. Alis na
niyang kapatid, may apartment just para sa brace niya. Ah, tingnan nyo na. Nakailan na silang spaghetti, guys. Try this one. Ah, you wanna take that home? Si Sak nakadalawat kalahati. Si Kuya isang rice, tapos yung may dalawang burger, tapos isang spaghetti. Tapos nag-order pa akong extra kasi sabi niya gutom pa. Pero si Kuya sabi niya i-take away niya na yung kanya. And may burger pa pala. Oh na, may burger pa. Hindi mo na kaya. Pa, burger. Ah, sige. Okay, tapos na tayo dito sa McDonald's. Ilang minute dyan? Ma, ilang minute dyan? Kuya. You don't want here? Kuya, come on. You don't want here? Ayaw mo? No, we're not gonna fit. Go here. Pira dito, kuya. Ay, sorry. Pira digdi. Duwa man lang, okay. Ay, kakapagod guys. Ayan. Tapos na ang binyag. Hindi holiday ang fiesta dito kasi nagkataon na Monday. Ano pa? Hindi holiday. Munisipyo. Pero pero day sa ano, may laog sinda, may mga trabaho, may opisina yung iba. Naka-aircon. Nauna namin yung dalawang aircon dito sa loob. Tapos may electric fan. Hindi pa rin sapat. Hindi pa rin sapat ang pagka-cool ng aircon. Ayan. Nag-ano na sila, nag-change na sila, oh. May pasok pa to si Ever mamaya. Anong oras ba? 10? 10. Oh, sa call center, di ba? 10:30 ang call ko. Oo. 10:30 sa Legazpi siya. Patali na naman yung isa, paayos. Napagod. Ang tahimik ng fiesta kasi may pasok ang mga tao. Like a sun. Like us. Smell araw daw. Sabi ng kapatid ko, smell like a sun. Naligo pala yung boys. Ha? You're not, you can have a shower anytime. Like, when you get sticky. Pag yung nag-sticky ulit daw siya, maliligo siya. Si Papa magluluto ng chicharon bulaklak. Wow, sarap. Timplahan mo na, Pa? It's very nice. Ayan. Binibreak siya ni tita niya. Oh. You wanna see? Okay, look. Oh. 3:30 dapat. Nice. Paplasa da ka mo. Ay, eto, bigay ko to kay Ever na ano. Sa'yo to, be. Tapos may lipstick akong dinala sa'yo kasi nag-o-office yan eh. May work. Ganyan, ito yung ano, mga tinda ko nitong ano, Korean. Maganda to. Ayan. Tapos, pwede siyang sling, be. Pwedeng shoulder bag. So, may dalawa siyang strap. Ay, mine mo, napaki-mine. Tapos, binigyan kitang lipstick, be, na, ayan. Nakita ko parang ano, oh, maganda to, ayan. Yung alluring tsaka pouty P. Kasi nag-work na siya eh. So, yun yung ano niya. Mamaya, i-check niya yan. Ayan na yung buhok niya, oh. Very nice. Did you say thank you to tita? Thank you. Replaceable siya. Korean brand, ano eh. Girlfriend niya. Ako sa kwarto. Sakit ng ulo ko. And minamassage ako ni Sak sa ulo. And sabi niya, kain niya daw ako ng tubig para makatulong sa headache ko. Sabi ko, okay. So, kaya umalis siya. Sakit. Si Holly nandun sa kabilang kwarto. Naka-on din doon yung aircon. Kasama niya si Ever. Sabi ko, panapin niya si Ever kasi may work siya ng 10:30 gabi. Kasi nga call center siya sa Legazpi. Sabi ko, dito na lang siya mag-nap kasi ayaw siyang pauwiin ni Holly. Nagustuhan ni Holly si tita Ever niya. Sakit ng ulo ko, guys. Grabe, sakit. Grabe ang init. Doon naka-on yung aircon, dalawa, tapos may electric pa. Sobrang init pa din. Kaya pumasok ako dito sa kwarto. Thank you. Ayan yung tubig ko. I'm gonna go now. Mm-mm. Love you.
Love you, thank you. Tapos na siya mag-massage sa akin. Guys, nakatulog ako. Nagbihis ako ng t-shirt. Ang lakas ng ulan sa labas. Yung si mama, tinawag niya ako kasi yung pinsan ko kahapon, nagdala siya ng kasaba. Ba't ang parang fog? Nagpa-fog yung ating guys. Ayan, may pineapple. Parang may pineapple na. Kaso ang ulan, first time dito, hindi ko nakapa. You got a message, so you got load now. Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight, I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. We are dreaming.